pagtulungan itong si Joma Season saka si Bernabe Buscaino aka Commander Dante at saka si Ninoy Aquino. Itong si Ninoy Aquino, siya yung utak niyan, utak ng CPPNPA. Heto-heto na naman ako, titirahin ko kayo. Galing sa isip ko, diretso sa inyo. Kaya, bato-bato sa langit, tama ay huwag magalit, yeah! Hey, what's up mga ka-59? Welcome back to my channel. Tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa martial law. Kasi anniversary ng pagdideklara ng martial law ni Ferdinand Edralin Marcos, ang dating pangulo, ang magaling na pangulo na ginawan ng sobra-sobrang black propaganda ng mga Aquino para lang sila makaupo sa gobyerno at mapasok nila ang mga negosyo kasama ang kanilang mga kaibigang elitista at oligarko. Kaya mga ka-59, pag-usapan natin to. Marami pa rin sa ating mga kababayan na sarado ang pag-iisip pagdating sa martial law at sa panahon ni Pangulong Edralin Marcos. Alam nyo mga ka-59, marami pa rin nagsasabi na yung panahon daw ni Marcos ay bangungot para sa kanila. Yung mga maling kasaysayan may tinuro sa kanila. Ako ka-59, lumaki talaga ako ng natanim din sa isip ko na ganito pala ang panahon ni Marcos nung martial law. Magulo, parang wala siyang naidulot na maganda sa ating bansa, hindi naging magaling na pangulo. Yun ang tumata kasi yan ang nasa libro ng kasinungalingan na itinuturo sa atin. Pero ngayon, simula nung ako ay nagkaisip na natamang pag-iisip at na-realize ko na parang may mali. May mali sa itinuro sa akin nung ako ay nag-aaral pa. Isipin nyo na lang mga ka-59 na. Bakit magdideklara ng martial law ang Pangulong Edralin Marcos? Isipin nyo na lang, bakit siya nagdeklara ng martial law? Tanungin nyo ang sarili nyo sa mga nakakapanood nito, sa mga estudyante, sa mga kabataan, sa mga millennials, kahit sa mga matatanda na nakakapanood nito na hindi nila maunawaan. Bakit nagdeklara ng martial law si Pangulong Ferdinand Edralin Marcos? Tanungin nyo sarili nyo. Hanapin nyo yung kasagutan. Bakit siya nagdeklara? At isa pa, sasabihin nila na nung panahon daw ni Marcos, ang daming pinaguhuli, ikinukulong. Tanungin nyo rin ang sarili nyo. Tanungin nyo din ang sarili nyo. Bakit ka huhulihin kung wala ka namang kasalanan? Ikaw ba, pag may kasalanan ka ba, hahayaan ka na lang? Tanungin nyo din ang sarili nyo. Alam nyo mga 59, napakasimple ng kasagutan eh. Kaya nagdeklara si Ferdinand Edralin Marcos ng martial law dahil ang bansa ay nasa alanganing sitwasyon. Gusto tayong sakupin ng mga komunista, gustong baguhin ang sistema ng bansa. Kaya ang ginawa ni Ferdinand Marcos, nagdeklara siya ng martial law para protektahan ang Republika ng Pilipinas. Alam nyo mga ka-59, kaya lumakas ang CPPNPA nun gawa ng nakipagtulungan itong si Joma Season
saka si Bernabe Buscaino, aka Commander Dante, at saka si Ninoy Aquino. Itong si Ninoy Aquino, siya yung utak niyan, utak ng CPPNPA. Ito naman si Bernabe Buscaino o Commander Dante, ito naman yung leader ng NPA. Ngayon, ito naman si Joe Masison, ito yung leader naman ng Communist Party of the Philippines. Kaya lumakas yung CPPNPA na yan nung panahon na yan. Nagsama-sama yung tatlo na yan. Kaya napilitan talaga magdeklara ng martial law noon si Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. Kaya mga ka-5-9, dapat talaga hindi naging hero itong si Ninoy Aquino. Talagang real talk na fake hero ito. Sa mga kabataan na nag-aaral ngayon, na pinag-aaralan ang kasaysayan ng Pilipinas, lalo na pagdating sa panahon ni Marcos, tanungin ninyo ang mga teacher nyo, bakit nagdeklara ng martial law si Marcos? Tanungin nyo yan sa mga teacher nyo, bakit siya nagdeklara? At anong mabuting ibinunga ng martial law nung panahon ni Apo Lacay Marcos? Alam nyo, maraming matatanda yung nagsasabi na mas maganda yung panahon ni Marcos. Saka marirealize nyo talaga yung mga ka-5-9 yung pag napag-aralan nyo yung totoong history, marirealize nyo na yung mga plano ni Marcos ay napakaganda sa Pilipinas. Yung gusto niyang mangyari, yung pagmamahal niya sa taong bayan, yung pagmamahal niya sa bansa natin. Makikita nyo naman kasi yung diferensya mga ka-5-9. Simula nung nanunungkulan si Marcos at nung nawala na siya. Makikita mo yun Kita mo na lang nung nagpalit na, naging si Cory na. Lahat ng mga dapat ay sa gobyerno ang nangyari, napapunta na sa mga negosyante na dapat gobyerno ang nagmamayari. Pero nung maging si Cory na, pinagbebenta na ng mga sumunod, simula kay Cory hanggang sumunod, pinagbebenta na, kaya lalong bumagsak ang Pilipinas. Alam nyo, dapat yung mga yung tubig hawak ng gobyerno yan, yung kuryente hawak ng gobyerno, tapos yung salangis dapat meron talaga ang gobyerno. Wala, ang ginawa pinagbebenta kaya nahihirapan talaga ang gobyerno. Kinurap ng mga sumunod na administrasyon. Kaya sa mga kabataan ngayon, huwag basta-basta kayong maniniwala sa aklat ng kasinungalingan, sa aklat ng kasaysayan na puro kasinungalingan. Isipin nyo yung nagawa ni Marcos para sa ating bansa. Napakaganda nun. Nalulungkot lang kasi ako kasi marami pa rin yung mga yung sarado yung isip, nabubulag pa rin ng mga black propaganda ng mga dilawan. Kung may mga wala namang perfectong presidente, kung may pagkakamali man siguro ng si Pangulong Marcos, siguro yung sobra siya nagtiwala sa mga nakapaligid sa kanya. Pero yung kaya naman siya nagdeklara ng martial law para maprotektahan yung bansang Pilipinas laban sa komunista. Pero hindi na naging parang merong mga ilan sa mga nakapaligid kay Pangulong Ferdinand Edralin Marcos na nagmalabis nung panahon ng martial law. Kaya siya ang pinutukan. Pero sa totoo lang, napakaganda nung ginawa niya. Napakaganda ng mithiin niya ng kagustuhan niyang mangyari sa Pilipinas.
kung tutusin nga dapat, hindi ganun kasama yung nasa libro eh. Kasi kung makikita mo yung sa kasaysayan, parang namumulat yung kabataan na sobrang sama ni Pangulong Marcos, sobrang sama ng ginawa niya sa bansa. Pero hindi yun ang totoo nangyari. Kung dapat nga lang na dapat baguhin na nga yung kasaysayan eh. Ang gawin na lang itong mga Aquino na to ang nagsimula ng paghihirap ng Pilipinas, yan dapat isulat sa libro eh, ng malaman ng mga kabataan, mga nag-aaral, na sila ang dahilan kung ba't bumagsak ang Pilipinas eh. Yan yung mga yan. Kaya mga ka-59, bago nyo husgahan si Pangulong Ferdinand Marcos, sana isipin nyo muna ng mabuti. Sana ma-realize nyo yung mga nagawa niya. Ma-realize nyo yung talagang gusto niyang gawin. Kaya napakagaling niyang presidente para sa akin. Isa siyang diktador. Alam mo mga ka-59, ang isang maganda talaga sa namumuno, isang presidente, talagang dapat ikaw ay diktador. Dapat marunong ka magpasunod sa tao mo. Hindi yung ikaw yung sumusunod sa tao mo. Katulad na lang ng ibang presidente, yung mga nagdaan na tagapunas ng tae ng mga oligarko, dinidiktahan ng mga oligarko. Kaya ang Pilipinas walang nangyari. Buti na lang merong dumating na isang pangulo na kayang ayusin. Kahit nasa sobrang lubog na ng Pilipinas, pilit pa rin niyang inaayos ni Pangulong Digong. Kaya saludo ako kay Pangulong Digong. Kaya mga ka-59, masasabi ko lang, huwag kayo basta-bastang maniniwala sa mga black propaganda, lalo na itong mga komunista, itong mga bayarang media na ganito si Pangulong Marcos, so na napaka-dilim ng martial law. Huwag kayong basta-basta maniniwala. Pag-isipan niyong mabuti, bakit nagkaganon? Ba't siya nagdeklara ng martial law nung panahon niya? So, sige na mga ka-59, hindi ko na to papahabain. Siya nga pala, paki-subscribe, like, and paki-hit ng bell button para lagi kayong updated sa aking video. At saka meron akong ilalagay na link sa description, doon yung mapapanood yung sinasabi ko na kung bakit gaano kagaling si Pangulong Marcos. Yeah, sige na mga ka-59.